dahil nung bata pa naman noon, di pagdodrawing muna, so uling sakalan ginagamit ko. Kasi nga, unang-una, walang mabilhan na gamit yung tinatawag nating material o commercial materials ng panahon na yon. Kaya uling sakalan ang gamit ko, ganyan. Kung sakali man bibili ka ng gamit, ay tatravel ka pa, maglalakabay ka pa ng mga 5 hanggang 6 na oras bago ka makarating sa susunod na pamayanan. So ganun kahirap nung panahon namin noon. Napakahalaga sa akin nung mga obra ko. Unang-una, yan nga, galing sa akin, no? Blood ko mismo, yung DNA ko nandyan, no? Yung prinsipyo ko at yung aking filosofya sa buhay ay nandiyan.